sa kasa ng Talisay. Oh my. Okay. Ito ang battery. Karoon lang ako nakaano, ako di battery. Mo isulti nila upuan, upo automatic. Maglabad Dikinis na bligid. lagi. Automatic transmission? Matik. Matic. Opo pa na eh. Five. Hello everyone, good morning, good morning, good morning. Welcome again to our Rich Chich channel. Nandito tayo, papunta tayong Cebu guys. Katulad ng sinabi ko, palitan na natin yung sasakyan kaya mag-umpisa na tayong car hunting ngayon. Yung tama lang naman na kaya natin ha. Huwag tayong masyadong okay? So nandito tayo, nakapark na kami. Nandito yung guard, mabait naman. Here it is. Here we come again. Ocean Jet. Lagi namang Ocean Jet sinasakyan pag pumunta ng Cebu. Tayo. Ganda ng araw. Woo. So beautiful morning. Ganda na. Ito ng building daw lang. Huh? Ang laki ay. Dami lang ng window. Cartoons. Wow, enjoy ng mga bata yan. Dito na kami. O, bumati ka naman dyan. Hindi niya alam kung sinong batiin niya guys. Okay, let's go to Cebu. Importanteng lakad na naman. It is a business trip kaya punta tayo. Yung mga pasyal-pasyal, mga kung ano-ano, papakita ko rin. Magic dito. Mga bata pa. Ay, mga bata. Mga bata na nanonood. Mga bata. Lalong-lalo na ito. Bata pa naman ako. Oo, bata. Kaya Batang-bata cartoons. Cartoons yung may virgin. palabas. Nakita nyo na? Oh, di ba? Ganda ng bundok dun. Oh, look at that. Pwede kong malangoy na yan. Oo. Maabot na ng langoy yan, oh. Oo. Galing, oh. Mampak na tayo, mampak na. Pangarap. Enjoy niya yung oh. Tingnan niyo yung pinapanood niya. Enjoy siya doon. Look. Ganda ng pinapanood namin dito guys. So, enjoy naman ng manay ko kasi bata pa siya eh. May bata ba dyan? Ganda. Ganda dahil sa teheras ng bata. Oh my gosh. Oh my God, ang lamig doon sa Ocean Jet. Dito naman ang init paglabas. Grabe, ang init. Gateway mga natungkuan, displayhan. Hindi siya.
para ban Sa? ang iray style diri uban diri god pagpansag kanan budget na pilay budget kay mangita makita ka ana magadi makuan kay mayong ka tan-aw mo nya ban o budget mo na sapol budget ka 200 or 150 o na ka pero makarealize ka na pa nindot anit ana Oo, lagi nga yung tanong na. mabrat to sad sa luyo to si CCM ma'am na pan dito ma'am no. Oh, sa gateway. Unahan no. Sa gateway. Doon sa SM. Luyo ba na o atubangan? Kini SM man eh. Akong gi-search ang gateway diri wa man. O pa siguro Kanang uwan nyo. murag tuwa man siguro luyo aning kuan. Kaya displayan na murag nasa luyo ni isim sa unahan ba. Murag sa dapit sa hyper. Padali. Napagidaghan maglibog mo sa gidaganon nasa may St. Peter St. Peter? sa Imos. Imos? Nadia tanan purti dagana na dia tanan. Oh? Pero naman ta dire ilahos na mo diha Oh. para makatanaw sa mo diha. Pero gusto gyud mananaw ra gid mo na adto gid sa Imos? Imos daghang kay atmang si St. Peter. Naba man gid sa Warles. Tay na sakto day. Tanaw ta dire sir. Hindi ko man na dia sa padong sa panagdait. Panagdait? Oo. Na ko nakita dito mga pick up. Tingnan natin ang mga lahat ng display. Mamili ta kung sa'yo barato makitaan. May kumos pagpili. O lagi? Kay kung nanay kwarta di og na. balikon. Og daghan patag kwarta di sa kasa ta mamaliton sa mang di man ta dili na to ipugos ang dili na to Ada. kaya. Kini sa sir, tol ganda mo sir, kini pisa sir ang sa crankshaft na sir. 37 mil. Gamay rin ni siya. Angon sa Yang sa camshaft niya para may bato-bato mo daga nas 15 mil. Anday. Sama na. unsa na? Mo na sa crankshaft niya mo na nagdagpan sa kinabuhi sa Ford. Ha? Tagpila na yan na. Kini siya mo ni sa 37 mil. Oh, Isang buhok na? oh gamay kini. Ano Oh. Sa Ford? Oh, Ano? duha ni kabuk. Kini sa crankshaft niya. Sa crankshaft og sa camshaft. Oh my goodness. Sa Toyota kaya, magkano kaya nga na? Ana. Di lahi-lahi man sila kuan sa Toyota. Minsan mas barato ang Toyota? Pero akong suggest ninyo kung gusto niyo kan Toyota, katon na lang gid dili electronize Dili electronics na, manual no. manual. Mao yang kung gingon bito. Ako suggest lang ninyo ha. Oo, Adi mo sa Manual. tanon magkapareho kay. maglibog ka pag automatic. Pag automatic lisa ug madaot. So namo tag adtong dados sa inyo ha, Bohol niyo sir. Na. Ako ang suggest lang ko ninyo, punaran sa ninyo. Manual. Manual mas nindot man manual. Bitaw. Maglibog mo naman. Ang automatic kinalan ang battery. Inyo ging permi gid manunon gid. Kinanglan kuan gyud ng battery ana. Nasa ang power. Mga pwedeng itulak ng ano pagka automatic. Oo, kinanglan. Ay, Manual, pwede mo itulak. i-monitor nimo gano sa ka nag-change og battery. Oo. Kaya maalanganin sa power ay itirik kas sa kuan. Kalsada. Ano yung kuan sa mga automatic? Magtutut kas kalsada. Hindi pwedeng itulak ang automatic. Hindi mo may start. Dili na mo maitulak. Ang manual pwede. Oo, ang manual pwede mo itulak. Mangutan naman na nyo sa gusto ninyo sir. Usang 19 na. Usang litisa. Kung ako suggest na ninyo, mahal gani dia. Manawag ko sa kong amigo kung nagustuhan nyo.
Nya ako bilin ko niya. Pinlat na mong number, kamo na magkontak kay kung na namin kwarta palit mo siya. Gaya ko 19 model, 20 model, 23 model. Pilay mo presyo. Pero manganba sa mo kung pila ang presyo nga eh. Lagi. O mas nindot man gyud na magka agad ako na ng tapag mo difference sa 30, 20. Oh, ganyan. Ah, mao ni display ha. Oh. 5 aces, oo. Ayaw ko eh, man Toyota oh. May mga Toyota ba ya? Ford, Toyota. Eh, daghan di ay, oh. Dagat mo. Daghan sila display, oh. At di kini nindot ni Ari Lokay. Ha? Tanaw tarik. Tanaw ta. Ito sa natin ang taxi. Ha? Gawin lang. Ah, Ay, ka mukhang ka. Okay na. Na. Baka na ako, conquest, oh. Napay Navara, napay conquest. Daghan sila. Siya may year model to boss. 2021, 4x4. 2021. 4x4. 2021 4x4. May makina 2.8, no? 2.8, yes. 2.8 siya. Basta 4x4 sir. 2.8 siya. 4x4. Automatic transmission? Matic. Matic. Ay, gwapo pa na eh. Wala pa yung ano. May mga accident na ano, story. Nasa tayo sa kata Ranger, gwapo siya na. 2.0 nga 4x4. Yan ang orange. 2023, Ford Ranger. Ah, Pero 1,000, may mileage. Well, may dagdag din, 50 plus. Okay po. 21. 1545. Ha? 1.5 million? Mahal pa rin. 1545. Sa year model. 21. 1.5. Mas mahal din. 1 million and Oh, 540. mahal lagi yung mga pick-up car zero yung mga buwan. Mahal man, oh, kita ko sa online eh. Ha? 1 million and 545. Ah. Mm-mm. 2001 model. 2001 model. Oo. Masa ba ito ako nakita ang gabi? Kato, kwanto siya? Oo, ulo. Katong Ranger nito, 1798 to almost 1.8. Pero kwanto siya, 2023. Yan, maganda ito, 4x4 no? Pero wala mo magkailangan 4x4 sir. Ha? Wala mo mag-need og 4x4. Ah, kailangan 4x4, bilang gusto ko. 4x4 marami. Ilisan. Galing kay Karaan na kaayo. Balik, pwede pa. Balisan mo na ko din, ibalik mo. Ibalik mo dyan. Di masalit na siya ito pag hindi mo ibalik. Pero 4x2 ram na sir, manual. Manual na 4x2 daw iso. Ito. Years of model, sir. 2018. Halo naman. Saan? Dili siya pareha sa lawas ka na sir no? Dili sa... Actually, pareho rin siya sir. Na mo ni siya nga, Hilux G rin siya. Oo. Kato siya oh. Conquest to. So ang difference nila, the same siya og body. Ang difference niya kay Kuan. Ang makina. Oh, wait. Bro, Conquest niya eh. Conquest na din eh. Asa may kinalan nga conquest, sir? Kuan ma'am, projector headlight. Ay nga ni. Projector siya headlight. Kaya ang ordinary nga Hilux, dili man projector. Oh, okay. Nani siya daylight running lamp kaniyo. Kana, differential yan sa body. Pare, hindi. Muni old nga Conquest ka na may new. Mo na yung Pero conquest. sa face niya, murag yapon sa... Pareha na, actually Oh, accessories pareha. na siya difference. Oh, parehas na bitaw. Kanawa. Pareha rin siya. Parehas sa dagway. Hindi, lahi ito siya bumper ma'am. Yung bumper na to, ana man. Wala. Ako yan. Oh, lahit. Diretsa. Oh, lahit. Wapo ko. Ay, gilahian. Luman lang kay. Ha? Luman lang kay ba? Pero dili ni mao gitawag nila nga fleet. Hindi ka to.
ordinary na ni ang grill yung tada lang. Oo, na yun. Mo ni siya Hilux na dila. Identify no, kung hindi mo magkabit-bit Tamo ni Hilux nga fleet siguro. Mo ni katong standard nga Hilux Oo. katong Conquest to. Motong Oo. projector siya headlight, dala siya Oo. grill dako. Lahi, oh. Mas barato ni siya. 4x4. Ha? 4x2 gyapon. Ah, wait. Kani siya 4x2 ra ni siya sir, 950 ni. Siya year model. Paano siya? Parang 2019 20. na siguro ni. Mabuwad ni siya. 2018 sir. Kuha naman drop na sa aircon. Ah, Kanang tubig, mawaran ni grabing. Grabingan pa man na sa item release. 3.9 kape na. nice. Barato na lang po siya na. Ha? Barato na lang po siya na. Sa? Ito. Sir, yung sana rin. 3 million. Mahal pa rin. Oh, Barato, kaya 3 million? Almost 4M na siya. 4M din ha? Ano? My God, 4M daw yung black na yan Land Cruiser. Oh my God. 3 million. 3 million? Kanang mga sa una ka na pang off-road. Ang buhilit eh. Ang sama ni sir? Yan pa oh. Pwede mo na. Hilux yan. Conquest yapon. Ako na ko ba? Di ba na maligit? Oh, nice oy. Land Cruiser, ito yung 3 million. Oh my gulay. Sayang, nabenta na namin yung Land Cruiser na Prado namin noon. Lumba mo gudayan ko din. Nag-signal ko hindi sila mapansin. Hindi mapansin lagi. Nga naman. Hindi, ang question na dali, mapansin pa pagka... Lagi? Sige, amo na kaya naman ba? After sa cruising mo doon, kusog yung padagan sa kanan. So, Oh. hindi na siya makita na yun. Dili kayo. Oo. Pero dali na kayo tutulog, itapad rin sa hotel. Bitawin yung po. May hotel wala. Bay. Naara man di ay Bay Hotel. O di ara, ani na mo mamili sa ilaha o. Naa diri sa Luyo sa Bay Hotel. No, tapad. Tapad Kasi sa neighbor- Bay Hotel. Tapad na lang yung hotel. Tapad di ay na, okay. Tapad along the road. Unsay nga ni mo nung pesto sir? Ha? Unsay nga na ni? 5 bases. 5 Aces. Car display center. Oh, okay. 5 Aces Car Display Center. Arang daghanang mga nice nga sakyanan. Na ako'y giangayan diri pero murag mahal. Naayam namin giangayan. Oh, maoy nakita namo dayon. Katong pick up. Ako sila yung regular na jeep ano nga. Manapod? Oo. Ayay. 3 million ba yun? Ayay. Million ka pa ba na siya? 3 million yung jeep. Ang ganda. Okay. Oh, sa mga mahihilig na katulad namin. Pero ang ganda. Sobra. Wow, ang gwapo naman nila eh. Oh my God, 3 million. May well truck pa oh. Pero doon lang kami sa Hilux talaga. Gusto ko talaga yung Hilux. That's the 4x4. 4x4 na siya. Itong all body. Dito na ko ba nakikita sir? Magdawat ka kuan sir, financing. So, taga-asa mo ma'am? Taga Bohol, Tagbilaran sir. Pwede ra. Pwede ra? Pwede ra. Okay, pindahan na mo ha. Okay. O pag gani ka mo hangyo. Kaya nga. Ito, Nanguta na lang ko ba para sigurado kay lisod wa man tay kasing ana sir. Kuhan siya, bali mahog siya 470 mo down. 470. Ah. For sakita sa bulsa oy. down payment pa lang sa Ano dako man kayo sir? Di 30% na. Oh, 30% eh. Okay. 1.5 million. Yung monthly ni mo, mga 41. 41. Yeah, imong Sa ila ka processing years? fee, 3 years. 3 years. 3 years na dito sa second hand. Kung mag-loan down payment ka, mas mahal pag hindi mo monthly. Oo. Oo, syempre. I-adjust mo nila.
Oo. Kaya yung sa monthly. Eh, mo processing fee ni mo, kani processing fee ni mahal kayo. Mahal Hindi ako kayo. magiging loan amount, million man. Naboy, ano ito sir, mga case na ano ba? I-save lang ko number, wala ko. Ano na to? Dila to, unsang mo dila to, 20 to 21. 2021. 4x4 naman siya, 2.8 ang makina. ang 4x4 ginoon, mahal-mahal ginoon. Gwapo ba ang... Gwapo man. Guwapo sad. Gwapo, din siya na sa ano ba? Mahal pang mayaman lang ito na. Ang mayaman yun sa mga naa. Kini mo rin maalin na niya. Nangalin na raw na mga nang Maalin lagi ba ilang gilibuan nila. ibuan man ang kuan maalin na na siya. Nangalin na. Dali na sila kahalinan. Ang kutang da sa tagiya. Nya iwa sa giba ko nagpadaan yung ari. Ano pa yung ano siya? Typhoid. Kami sa Himos. Unsay nga ni mo? No. Roy Ermac. Noy? Roy Roy? Ermac. Ermac, kuyawa. Wala, Amerikano man. Roy, ano, Ermac. Mekaniko ko dito ko sa Pangasinan. Ilocano ka? Dili. Basit lang. Nganong nga? Ha? Gamay. Lain ko no. Pasit na eh. Gamay lang, gamay. Gamay lang, gamay. Gamay na. Mekaniko man din, siya mo nung no? Aba. Gamay expert. lang. Expert mo tanawag. Makina ni kay mekaniko man. Pantog lang tayo bawa sa mga pyesa. Ang Toyota talaga meron ang problema ka na. Ay, Ayan, nakadungog tag mga awa, lesson sport kang niya, duwa kay sa mukha sport ang kay. Roy. Ito yung lagi ko yung Ermac. mga 4x4 na Hilux Maayong na mga mekaniko. kahit luma. At bang sa St. Peter, sa Carmol. At bang St. Peter baka nang kuan pa sa minatay. Oh, Pinatay. kanang sementeryo. Dili, St. Peter yun. Kasi yung Peter kanang ano sa mga morgue. Oh, Ay, kanang ambulansya. Ay, Morgue. ambulansya. Morgue ba? Down sa pag-uwi. Morgue. Onak ng ano ba yan? dagang ko ila din. Mabita mo utang ko pilay mo budget mo kwarta sir. Pwede tawagan ako ron. Kanang nindot ha. Ah. Mana maginala ko pilay budget Roy. Awat to ganina. Mahal, 2,000. 400,000 doon. Nakala po doy. 1 million sa kapin. Mahal. Sa bangko na di barato Oo. na nga. Ha? Barato na kuha nila sa bangko man na ano. Oh, sa Inargo na sa bangko. Oo. Barato na kayo. Magtingnan mo ta. Kaya na mahal na ito siguro. Eto na naman. Another Hilux, mataas. Ano rin sir? Ano eh? Ang dami. Taas ay. Ha? Ano man eh? Hilux. Oh. Ano sa year? Year 2006? Ano yun? ...2006? 2006 model. Ha? 2006? Okay ba ka? Aw. Ha? Makita man nimo og napanay Pilinsa din yung nana o gimalmal pa na. Matik 4x4. Pila may price ani sir? 640. Negotiable pa. Aw, abi ko 2019 ganina sa telepono. Ito 19 million pa pin. Sabi ko mo to 2019 ah. Million ka pin 2006. patana. Oh, Mahal mahal man. man. Mahal? Oh. 600,000. Oh. Mak, 3.0. 3.0. 3.0. Oh, kay 4x4 man. 3.0 daw. Puta, 777 pa. Wow. Oh, special plate na. Nang wala kay mamalmal kay pagkamal. Yung saan na lang ang tato nga 7? Di mo po pwede kay Kay Aaron Dakpunta ba? Gobyerno. Kay Aaron Dakpunta. Senador. Senador. Senador Asa man na ang pesta 7. bilaran niya, sir? Buon.
Bool. Ah, sa Bohol mo? Oh, doon sa blood compact. Blood compact yun. Oo. Padong na sa Buan, Maklayon. Oo. Sunod na. Sunod na. Boundary naman sa Tagbilaran. Oh. Ah, ito, sir. Ito na yung hospital, Inglewood ba na? Inglewood, dili na. Cebu Doctors Ah, na. si Doctors na siya? Oh, pero dili na Cebu kay namas Bohol. Bohol Ah, Doctors Bohol na. Doctors na. Pero gipalit sa Cebu Doctors. Ipalit ba o girantahan lang? Hindi oy, gipalit Oo, tama. ang Minggal. Ito pandaro na. Okay pa ka ni 2006? Gigamit gi-service pag kunin ako kon. Okay pa? Ug na og Kaya mangina. problematic pa di takaabot dire talisay ba mo ah. Ah, talisay. Ang price lang murag dili. Ha? Di kinis na break. Lagi pero Sa kanan di pero 2006 man yabi kung 2019. Ako misis taga Bohol man. Ha? Bohol ako misis. Ah, Bohol yan. Kaluway. Ang saluhay. Mga Cesar. Ah, sita. importante Nadato. Adi ay. Ayang kuan bilang luka yan. Buwag na una. Ato General Batista. Ah, si Bato de Sinto. la Rosa. Maplastic sila. Oh. Yaway. Okay, pandar no? Mami din yung pagkukunan mo sir. Ingon ka, kanina 2019. Ang 19 million ka pen. Million kapin. Oh, 614, 2006, mahal man. On 40 ka na sa buwan. Oo. Pero ang tinigod siya, ano tingin mo, hindi pa rin tayo paano ka sila. Oo. Kaya di mo pa Tapos yung telegamit niya. Mao kini ang plate number. Oh, special plate pa na siya man. O kuya mo ko di ay no? Special plate. Number of God ra man siya. Magaw, sugay ko kung patay ko sa mga sakanan. Tanawa siya, paminawa siya. Sugay ko sir, kung batay nila mga sakanan dahil sir. Pilipinas nga to sir. Ha? Ano na? Sabi ko, karating million ba? Ayaw. Ito nga dito na lang. Kuhaan lang siguro ma'am. Ako kung gi-price mo yun ako ano eh. Kunti mang gi-price. Sige, hatay ba kung mo 600. Lang ka. Madaan. Ako na ginanong ilaw ko. Madaan yun ninyo na yun. Madaan ninyo. Ako na yung patransfer. O sige. Pero kauban eh. Huwag na huwag yan ko. Oh my God. Kita-kita. Rato yung kaya umuli. Kung umuli. Lapito ang naman ito. Kapli na kasada nyo ah. Kinanap nila. Ay. Tama ko kaila na sa una kabantay ka na. Inigdayong baklayon ka na ini ana bidawang ana niya. Padaw na baklayon. Sa kuan, baliaw? Ay, dili, Tagbilaran pa? Tagpilaran so. Muambog ka, anang na NGA? Dapita. Lagi? Anang Mga mansasa? unahan. Ano sa mansasa? Israel apelido. Ah, Israel. Oo, Dapita po kasada. oo. Doon kami, ana. Dili ko dool nga, dool. Pero buol mi. Abo Wala, no. mansasa man ang imong giingon. Dili mo Mulahos unahan pa. kasi sa. Amansasa, dire naman to. Amansasa katulog. Ah, sa Junction. Junction tingali na imong giingon. Jadi ana ni mo baklayo na gyud sa dayong entrada no baklayo. Ana bulukso ka ba ni mo. Ana, ulit Oo. ka baklayo padaw na baklayo. Adto lagi mansasa lagi. Boundary Unahan. sa Pantagigligid. boundary sa baklayo no kuan. Asya. Pabuol. Pantagigligid. Hello. Ah, Ah, Pakitan sa lima, hindi naganan sa ligid. Undot ang kaon. sigit-sit. tingnan parang Kasaroy. Turbo. Kana di turbo. Turbo yung turbo kasi yung turbo. Gelt yan. Meron man. turbo na. Kasi yung turbo. Turbo? Iya ang turbo ini kuan ya. Panan sa kailan mo sa mga Volkswagen. Kita na na. Mo na ingon mo gana. Oy lang padagan sir, oy problema. Lagi. Naman, lagi si Sir Bato dire. Kita sa lingkod yan. Oh. Na si Sir Bato.
Malagan ba? Tura niya ba? Hindi lagi may sara. Doon masarap. Ha? Hindi may sara, oy. Oh. Ilan pa? Andor masakot. Gusto mo na sa Saan na siya pagpag. Okay. gusto mo na sa kamay yan. Na. Ah, Hindi mo na siya anak ipupante na sila. gusto niya pinabusdak. Oh. Mahal naman, kaya po. Saan mo na yun? Saan mo na yun? Ito sa... Ano yan? Pagkat sa mandi. Ano ko rin sa tauna namay May construction. basement. Semento? Semento na. Ay, Semento lagi. dili ka di ba? Dili Oh. Oh, lagi. Ano nga na. Tapos semento pa. Pwede rin na ito na pa. Straight sa mga. Importante oh. Pero? Ang importante, makina. Lagi. Ang importante, makina, chassis. Ang makina kasi gitsagit. Turbo mo, Ako, turbo. dali ko naman pagkinali mo kay maulaw sa tayo. Hindi na ulit na buhol yan. Maulaw sa dito. Muhapit ito ba yung nagkaan mo ko rin kailangan po niya. Oh. Muhapit ko dito. Sabi mo kapalit ang kanan. Muhapit ko lapit ko. Ito. Sige mo, uli kay are ko. Uli ko, are ko tubigon age. Pero Ah, are ko bukit. tubigon. Ano Oh. meron niya ba? Ha? Paano? Numero mo siya? Para ano? Kasi Paano? para... Paano to? Test drive natin. Iyo na to sa probinsya. May yung 4x4. Ganoon. Eh, bawa kag Matubukid do sa hay. buhol. Ang lapok na ba na pating pilita. Yan, automatic. Ayun sa manual. Mas may mo tumatoy kung saray. Grabe na traffic ka. Ako muli kung buhol ka naman, may kumagi na sa kustal na ito bukid agi kaway traffic. Oo. Tagkana ni yung display no. Adi, daghan po kayo midya mo ay. Gabang mo midya gon. Ah, Oo. share mo. Dis ama na to palitan itong Starex sa una murag diri man. Dili yun. Dili? Dili. Doon sa Macto yun ito. Sa Makto? Makto. Dito sa Mandawi. Oh, wala naman ang Makto. Wala na sila ang Makto, wala na. Nagnegosyo na sila hotel. Gilis na nag-hotel nila. Pero okay, plastic na lang so. Kanawon ko nung tinuod ng ilang gingon tag-tag daw. Di, actually, ang Hilux, ma'am, maingon yung kag-tag-tag ni siya, kay muli manggod ni siya. Dili man ni siya torsyon. So, bisag pwede kargahan mo bugat, kaya ra. Oh. May advantage sa Hilux. ha? Murag ka ng mga L300, nga na no. Hilux is Hilux ba yan? Oh. Bisag mag-asa ka na pita, Hilux is pag-kuhan din siya, kanang durable yun siya ba? Ano ang baligyan mo sir? Kuhan po sir. Negosyo ko niya. Nama ko yung auto ko na to sir. Ako, gamit-gamit to na to. Mao may ilang negosyo ng buy and sell. Kaya ko dili ko, nag-buy and sell ko, pero pabor ko na magkapalit sa ko unit ma'am, kaya ako maning pagpupuhon pa kayo. Ah. Kani mga ang headlight LED na. Ako gipa kon kay ganaan man ko nga sa gamit-gamit to na ko. Oh. Nindot siya. Oh. Kasi pero mo may pa ano tong Wala pa na. Wala pa ni. Ay patarong mo Oo. pa. Wala pa ni siya. Actually wala pa na makuha na ko. Ako pa nang gisige kuan. Pero ang kondisyon na ni, iwan kondisyon na ni siya.
babad daw ang Ay. imong ulo. Dili eh. Kaya automatic gawas siguro kanang mga automatic man example kanang Kia. Oh. Kana mo kuan kay dili baya na common kay ana to ang kana nga brand. Oh, sa bagay. Oh, kani sa Toyota is common baya na to. Oh. Naabi diri tanan ang mga pisa. Kani kung ano ninyo ganahan mo nga ako pa nang papintalan diha kanang hood. Okay ra, ako ra nang ipapintal, may problema. Dili pa man ka mo balik dahil sir. Muli balik. Mauli na mi. Oo. Nagtanaw lang mi kung sa among makita ron. Kani adlaw. ganahan mo ako ning ipapintalan diha. Nagaan ko yung reservation, ako ning papintalan daw mahuman eh. Pwede ka ko ihatod ang dito sa Tagbilaran. Ako pa karuwa na mo hasol, ako pa-transfer sa papilis nga under sa iyong pangalan. Ako ning kani ang plaka ni kanang green man eh. Ako ning giorderan og katong puti nga plaka. Oo. Pero inani ba kanang ana nga plaka. Ako na ning kon coming na. With the Metro MRT Arong pindot sa tanawon ba? April 29 to May 1 at all Metro department stores. Kani ganahan ka ng busina ako ni ilisdan pa rin ako. For our Metro Retail Club members. Bro, Get up to 10% okay ra. off of Pero ganahan ka ako ni ilisdan, wala problema. Day off and shop for your favorite items and earn big savings at the Metro Kaya store. kani gimalmal pa niya tagiya sa una kani sir number 1 kani wana ni kab ni hasta ni kani ang mga sidings. Awa mga sidings niya. Number 1 na ni kani sidings man. 482 series of 20. Mo may unang madaot. Get ready to ignite your passion for travel at the 9th International Travel Festival, happening from May 3 to 5 at the Waterfront City of to travel, an immersive experience where you will Udawat kag financing sir. Ay financing na to ay problema. travel agencies, Financing. visa Oh. specialists, Kanya pira may down. regional and Kasagaran lang idaw na ni ma'am mga one room. Mark your calendars. 40%. Start packing your Eh. 30 to 40%. Taas na rin. Nako, taas. 30% ang idaw ni idaw ni Ano naman na siya? unforgettable journey. ang interest nila 1% per month. 30%? Oh, 30% sa price mo i-down mo. Kani sir, number 1 yung mga ukap kani ang mga balik kung imalmal pa ni kani siya mga ibut-ibutan ba. Number 1 gid siyang kuan imalmal pa sa gamit. Ito man, astray na yan. Dili na cup holder. Cup holder. Oh, cup holder. Oh, andito na kami sa ano. Ngayon lang kami mag-lunch, 11 o'clock na yata. Dito na kami sa SM. Ito na naman tayo sa suki natin. Kami hindi pa nag-almusal. So, kain tayo. Punta tayo sa Marina. Kain tayo sa Marina. Seafoods tayo. Yan naman ang tirada pag sa SM. Seafoods. Gulay. Bilo-bilo. Nakakasawa no guys. Pero yun talaga ang time namin na makakain ng gusto namin. Kaya dito ang suki namin. Yan, napagod sa pag-test drive. Biro mo yan, galing ng Tagbilaran. Dumating kami dito. Galing ng Tagbilaran, di kami nag-almusal. Tapos, diretso kami ng test drive at pili-pili ng mga sasakyan. Kaya ayan, nagutom. 1.5 na rice ang talagang sinurve. Ayan, Wala pang almusal? Namin. Walang almusal. Kasama na almusal. Mamaya ay babalik pa para sa bilo-bilo. Dahil hindi pa luto. Ayan, tapos na kaming kumain guys. Dumaan kami dito para i-compare yung mga nakita namin dun sa ano kanina, yung tinest drive. Wow, ganda nito. Diyos. Ay, wala silang pick up. Akala ko pick up yan. Yaris Cross. Magkakamukha ang mata. Ganun ang mata. Mata, sabi ko yung ilaw. Wala na. Walang pick up. Sa kanya, tanong ka
Ha? Wala silang may pick up. Hybrid. Hybrid yan. Ito? Hmm. Ay, pangit. Camry. Camry. Toyota ba na? Walang pick up. Walang pick up. Showroom? Saan yung showroom? Dito sa unahan. Sa Mandawi? Dito sa unahan na Sa Mabolo? Ayan. Asan ang pick up? Wala lagi sila. Wala break. Dito. Andiyan? Relax. Saan? Ayan. Ayan, ang Hilux. Yung 2.8, wala silang 3.0. 2.8, okay na 2.8 na. Hindi, compare ko lang yung nakita ko doon 3.0. Hello, man na yun. 2.1, 1.6. Uy, ganda. Wait. Ito yung Triton or 4x2. Down payment is 88K. Nag-sale sila 15% na lang sa down payment. Dati ito ay magkano ang down payment? Pila na ito yung dati nga down payment, ani? 200 plus ba? 200 plus. O niya, na 88 na lang kay 88 na lang. 15%. 15% na po. Oh, okay. Oh, 50% sa kayo, 50% kasi po. Ang Pero 20% nga baka po ba? 168. Oh. Nga itong 15%, pa ito 88. Base pa sa 20%, sir. Ito is base sa 50% mo na 88 na lang. Pata monthly niya, mas taas-taas na din. Monthly siya mga 37 for 5 years. Pang 88 naman down. dito gibawi sa installment monthly. And then Mura yung DP ma'am, maganda po ang monthly. ang makina na 2.4. 2.4 ma'am. Oh, 416 ma'am. Backstep sa makina. 4-wheel drive. 4-wheel drive GLX MT is 1.631. Ay, ito 4-wheel drive din 1. So, 1.2 million. So, Manual na sir. manual na. GL na sir, Manual okay. na 4x4. Ito na lang ko sir, donut ang ligid. Ete kani mo na naka-display. 2-wheel, 1.2 million. Mo ni 2-wheel drive 1.2. Muna. Ito na sir, ako na kapila niya, black and bumper niya. Nice po ang ligid. Takpo oh. Taas lagi siya oh. Parang parehas lang sa Hilux. Ang taas niya at laki. Uy, parang mas malalim ito. Mas maraming may lagay. Bakit sabi niya na Mas malalim. malaki pala ito? Mas malaki ito. Ito yung bago eh. Triton eh. Bago ito. Bagong model. Kaya upgraded. Hindi na katulad nung una. Hindi, ang sabi nung mas malaki dahil yung Hilux, yung pala mas malaki pala ito. Mas malaki pa ito. Hmm. Mas malaki. Kasi ito yung bago. Ito yung all new Triton. Ito yun. Mas malaki, mas maluwag. Ha? Oh? Kaya na, Maluwag. ito 4x4. Ha? Hindi 4x4 ito. Yan na nga, 4x2. Tingnan natin ang harap. Apil na ning apil na.
Ay. Yun lang. 4x2. Ang ganda ng harap, oh. Ayan. Ay! Ayan, ganun. Oh, yan pala, gateway. Yun ang sinasabi ko, gateway. Yan yung nakasulat, gateway, oh. Hinahanap natin. Sa gateway ito. Ito ang battery. Ah, karon lang ako nakaano, ako di battery. Triton. Yan, ako sa turbo. Turbo. Ayun, ang battery. Mabigat yung battery niya. Ah, Turbo sir. Sakto na. Ako yung turbo niya oh. Kaya battery niya. nakuhay. Ah, gusto may battery niya, gusto may ano, pinaka-plates ka. 42 plates. 42 plates, 12. Ah, Ako, ang battery niya, 12 plates pa no? Ay, 22 plates. 22 plates. So dito please sir. 38 na. 24 ampere. Pag ito please sir. 12 volts. 42 plates, 12 volts. 24 AH. Ay, dako na battery niya oh. 20 HR. Bugat ka ni. Dako Di battery. ba naman ito nga? Mahal ni. Nasa 20,000 ka. Nasa 20,000 ang battery nito. Oo. 20,000. Sa battery na lang, presyo na ako sa tricycle. Mahal kayo, mahal. Ano na yung Twitter yan, once a year. Pero 20, ano yan? Good for ilang taon naman yan? 3 years na yan sir. 3 years na? Ah, matagal. 3 years, 20,000? Oo. Alin? Hindi sir, bantis lang ni Iko sir. 20,000 ang... Ah, 3 years. 3 years man. Ah, 3 years. 3 years man. Kani sir, ang bantis ni Iko, kahit yung kanyang sa iyang turbo, ka na Iko actuator. Na, kwitor? Saan mo na yung kwitor? So, bali di ka ni sir yung mukha sir na i-rest ko ni mo, pero i-off sir yung makina. Ha? I-rest Di ka mo. i-off mo sir. Pwede off. Di ka kabiyahe sir, pwede i-off yung makina dito. Unlike before na, before ka mo pa, mo sa ipa-stay sa at least Oo. 5 minutes. Oo. Una pa ngun, pero dili mo ko sa turbo. Oo, lagi. Ah, yung pagpatay mo siya, under pa rin siya. Para, dili ma... Dili siya mulong kaya last pa sa imong turbo sir. Ah, dili ma-overheat ba? Oo. Oh, lagi. Dili siya dry sir. Once na dry na sir, dali ka bigla ang turbo. Ayun. Napod siya, ano, yung cooler. Yes sir. Bulan, naisibulan din. Pero, apila sa radiator yan, ah. Yes sir. Ang galing ah. Ganda. Uy, yung preno na, kako. Sa totoo lang ha, nagandahan ako eh. Triton. Likod, pero ang problema. 4x4 may mong gusto nga mahal man, 1.9. Timing chain. Timing chain na siya, ng ano. Ang kanyang, hindi ka para sa una, timing belt na. No? Yung pala sir, pwede mo ako. Ang galing. Wapo. Ba itong kanyang ano, Radiator. radiator, mga siguro, let's say, Marami. 2.5 feet. 2.5 feet. Kapin ang tangkal ko. 2.5 feet ito. Sa haba, ang haba. Ito, hindi ko alam na ito. Okay na okay, ganda. Safe pa yung... Ganda pa ng size. I like it. Robust. Talagang macho-macho at saka matangkad siya. Matangkad guys. Pero ang mahal. Hindi pa kaya ito guys. Nag-ambisyon lang. Just dreaming. Dreaming of this car. Always dreaming. Ang sarap mag-imagine, no? Managinip. Ang sarap managinip na ganyan ang kotse mo. Ang ganda. Ganda ng ano, loob. Ang ganda pa ng upuan. Tingnan mo. No? Wow. So elegant. Oh. Grabe guys. I am dreaming. Sana naman itong dream na ito ay mag-come true. Anong malay natin, di ba? Pag mawala ng pag-asa, bibigyan tayo ni God yan.
May profit. Mochi daw. Strawberries. Puro matamis. I'm curious ko. Cotton candy nakalagay sa ano? Oh, ay puro matamis, my God. Kasa ng Talisay. Oh my God. Kung saan-saan na kami nakarating. Meron namang kasa sa Tagbilaran. Pero nakita niya online kanina kumakain kami, sabi niya, para mapasyalan natin Talisay. Kaya meron daw ipapakita na conquest. May mga dumating daw. Dami. Ayan, tingin tayo. Conquest. Ang ganda. Ano yung plastic nga natin? Oo, sa akin client din ako, revision. Abot, it's a release. Oh. Kini sir. Pag-5-4, basta lapat lang. Oh, ni. Robust. Ang compressor, kaya leather 6 na. Oo. 4x4. Ang makina, 2.8. 2.8, basta 4x4 mo. Okay. Naman ko ko'y silingan, ma'am, Oh. nga kuha na dito. Kami mga team leader ba? Ito na dito sa Tagbilaran. Tuwa Kaya na nakaasawang dito. taga Tagbilaran. Ah. Dito siya, Toyota, dito Tuwa na. na-assign. Oh, okay. So, siya ako pahandolon sa imo. Okay. Taga Cebu to. Taga Cebu din ito, pero pero ang asawa, taga- nahalin siya dito sa Tagbilaran. Tagbilaran. Buhay ako pahandolon, ma'am. Nasa mi red, sir, Conquest. Mga Hilux. Kato, mga ordinary na siya, sir. Mga pila ang presyo sa 2.8 na 4x4? Conquest. Pang negosyo lang, ana. No, DPWH, yan. Mauni sir. May gamit. Ordinary yun eh. Wala siya bidliner. mauna nito yung ano, itong barako na... Wala to, pinakaubos J. Oh, Monique pinaka. Oh, nito 46,000 daw, bebe. Dele. Dila. 4x2 to G. Ay, Ang kani. G sir, wala mo G. Ay, 4x4 ba yan eh? 4x2 lang sir. 4x2. Ay, kani, ang pinaka- Mas dako ning 4x4 no? Mas mahal ni siya down kaysa compare nato mga Conquest. Ah. Ano man? Mahal ni siya down gamay, pero ubos kay man. Ibawi-bawi man na naman sir. Ah, okay. Barato man siya. Anya pila man ning kuan? Kani Conquest pa, mga walang presyo ka to. Basta pero 4x4 di siya 120 ang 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 down payment. Ah.
Katong 46, katong 46. 46 monthly. Wapo ito. Oh, wapo. Grabe. Wow! Oh my God. Ganda. Ganda. 4x2 sir. Wala ko yung 4x2, 4x4 tanan yun. 4x4 tanan. Oh, yan ang hinahanap mo, 4x4. Wala, tama yung pendant. Ayan, kung saan saan nakarating. Nakarating pa tayo ng Talisay. Oo. Oo, tagbilangan. Mas convenient. Oo, Lisod yun. bitaw. Kani mo yung 4x2. Ah, diyan Lang, ako. tanawa yung vendor sir. Ah, G. Wala may inaani ang G. Iyan na nang ibutangan. Ah, iba butangan niya. Wala inaan conquest. Oo. Ano? Wala pa eh. Kasulod yung Muxibo. Let's go na kasi uwi pa tayo. Oh my God. Daan pa siguro kami ng SNR. Hapon na. Tingnan mo yan, ang gaganda ng mga kotse. Ay, sarap mamili. Sarap mamili kung may pera. Kaya magsumikap tayo, kumami ng pera para bumili tayo ng maraming magagandang kotse. Bagong-bago ang kanyang Innova. Tutapon. Ganda ah, bagong-bago. Ganito pala yung Innova, maluwag pala. Tulog. Pa sa likod. Ganda. Meron pang sakayan dito mga siguro 4 ang magkasya oh. Galing ah. Okay na itong dili siguro 4x4 na ha. Mas maganda.
Okay guys, magbabay na ako. Bye-bye. See you again on the next video. At antabayanan ng mga next videos pa. Okay. Love you guys. Guys, kukuha tayo ng milk tea. Saan pa pronounce sana? Ocha? Ocha? Oka. Ah, Oka? Oka. Ay, ito pala yun, Oka. Japanese. Ucha. Ucha. Ay, ucha din. Ucha. Ucha. Ocha. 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 Usa ba? Breslan. Ucha. Ocha. Abi ko kay ang CH Manggod sa Italy, mag-pronounce na murag kay ano abi ko Oka. Sabi ni sa Ocha, Japanese milk tea house. Ayan, kamahalan din ha. Yung in-order ko is this one. 155, 22 ounce, and 155 din yan. Ayan, nice. Oh, cha. Cha. Okay. Magkuhat lang ko akong call. Sama. Ang init. Okay, thank you. Thank you. Tika ayo. Wow. Ano sa'yo flavor ani Rai? Kani sa kay kani kiko niya kaya ochukshi. Kani koko niya kani? Ochukshi. Ano utsukshi? Ay, velvet namba. Ha? Mani siya. Ah, okay. Ocha, otsukshi. Oh my God. Kyukoku. Kyukoku o otsukshi. Okay, otsukshi, kyukoku. Oh, ang galing ko. Yay! Japanese na ako.